this could be us. So back to what I was saying. This could be us. Good morning mga sir. I-share ko lang itong uh, knowledge ko about dito sa EVR or power supply mga sir kung pwede ba itong gamitin sa ating amplifier uh, meron tayong uh, EVR ang kanyang uh, watts watch ay 1.5 KBE ayan mga sir, ibig sabihin nito sir 1.5 K, yung K mga sir yun yung 1000 kilo yung BA, ibig sabihin volts ampere Ibig sabihin nun sir ay eh, watts. Ibig sabihin yan, 1,500 watts. Ayan mga sir, 1,500 watts yung ating uh, EBR. Meron siyang 110, tapos dalawang to 20. Ayan mga sir, tapos meron siyang 10 amperes na fuse. Tsaka meron din siyang switch, tsaka delay. Tapos, monitor natin dito yung pumapasok na bultahe. Ang kagandahan itong meron kang ganito mga sir ay hindi niya ma ano yung kuan yung kuryente halimbawa tumaas bigla yung kuryente ah, tapos biglang bumaba o di kaya nag burn out Mapoproteksyonan niya yung ating ah, mga equipment mga sir mga appliances natin mapoproteksyonan niya ito yung kagandahan ito mga sir dapat ah, meron kanito kapag halimbawa sa mga amplifier natin. Pero mga ganito mga sir, pwede na ito sa mga ano, saan ba? Mga 5 auto, sakura, yan, pwede na dyan. Pero ito sir, ginagamit ko to sa power amp ko hanggang 500 watts lang kasi mababa lang naman yung power amp ko. Eh, pwede pwede na ito mga sir. Wag lang uh, lumagpas ng ano, uh, mga 1000 watts na yung mga ginagamit na talaga sa battlefield mga sir ay yung mga ginagamit sa mga battlefield medyo malalaki na yun mga sir mga umabot na ng uh, 10 kba mga yun ito, pero pwede na ito mga sir sa mga processor natin pwedeng pwede na ito sir, maganda na itong gamitin try nating tignan sa loob mga sir kung anong laman nya tatanggalin lang natin yung screw mga sir kung anong laman nya ayan mga sir ayan yan ito ito na po yung laman niya mga sir. Meron siyang relay, ayan, meron siyang relay. yan po yung in case na mag-short circuit, ayan po yung pipitik yung relay niya. Tsaka mga meron din siyang mga circuit board, ayan mga sir. Ito po yung laman niya, meron siyang parang dynamo sa loob. Ayan. Tsaka ito yung mga kanya sa transformer. Pero mas maganda nito, sir. Mas the base meron kayong circuit breaker pa bago nyo ikabit to. Ito po yung copper nya. Yan. Yan pong kagandahan nito. Kung meron kang ganito sa inyong equipment, kaya mapoproteksyonan nya yung mga amplifier natin, Saka yung mga processor. Sa mga processor naman, sir, okay na okay na ito. Mga mixer, equalizer, crossover, yan mga sir. Okay na okay na ito mga sir kaganda na nitong ganitong EBR. Yan. Ito po yung gilid niya, mga sir. Yan. Okay na okay na ito, mga sir. Wag lang sa mga high-powered na mga amplifier talaga. Kasi, simpre, hindi naman gaano kanto. 1.5 kVA lang siya, mga sir. Sa mga 500 watts naman na amplifier, pwede na ito. Kaso, yun lang talaga yung ano mo, yung paggamitan mo dito, wag mo nang saksakan ng iba. Yan. Nabili ko lang ito, sir, sa kabitbahay namin. Mga 500 pesos lang ito nabili ko kasi hindi niya daw na nagagamit. Kaya, ano, binilita niya na lang. Yan. Ginagamit ko ito, sir, sa isa kong amplifier lang. Yung sa pioneer ko na amplifier. Mga ano sir, isang amplifier lang yung kaya nito. Kasi yung pagdalawa na, may rapa na ito, baka masira na. Yan. Ang kaganda naman ito sir, mapaproteksyon na niya yung ating gamit. Pero kung ano, gusto nyo pang fan, may isa pa kayong amplifier, bili kayo ulit ng ganito pang isa. Ano? lang kayo ng medyo malaki-laki na fan dito. Kasi ito sir, medyo ano lang to maliitan ng ito na mga equipment. Mga 5 lang. Sakura. Yan. Ito lang, sir. Yan. Sana maka, nakatulong ako, sir, sa pagbigay sa inyo ng tips na nai-share ko yung nai-share ko itong idea ko tungkol dito sa EBR na to. At sana makita-kita tayo ulit sa susunod ko ng mga video, mga sir. Maraming salamat po.